And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakakulong ang boyfriend ko na anak ng kinakasama ni Mama at aantayin ko siya. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Jessica. I'm 22 years old, from Rizal. At ito, ang aking secret file. Meron akong boyfriend na itago na lang natin sa pangalang Jaden. 25 years old na siya. Taga Rizal din. Bago pa kaming maging mag-on, kilala ko na siya. Childhood best friend siya ng ex ko. Yung ex ko, niloko ako ng maraming beses kaya nakipag-iwalay na ako. Dan alam mo yung feeling, DJ Rocky, na isang araw, pagising ko na lang, iba na yung takbo ng mundo namin ni Jaden. Hindi ko akalain na sa ibang klaseng paraan kami magkakaroon ng isang relasyon. Nagsimula kami last July 2021. After ng breakup namin ng ex ko. Humingi ako ng pabor sa kanya tungkol sa pagtakas ko sa bahay. Kasi hindi ako madalas payagan ni Mamang umalis ng bahay kaya sabi ko, kapag hinanap ako ni Mama, pakisabi na lang na may binili ako. Salamat ah. Ayun, mabilis ako lumabas ng bahay dahil baka mahuli pa ako ni Mama. Pag alis ko, nag-text ako sa kanya. Salamat, Jaden, ah. Bawi na lang ako sa'yo mamaya. Ang naisip ko, bilhan na lang siya ng pares. Kasi parehas naman kami mahilig dun eh. Yes, sa amin siya nakatira. Dahil anak siya ng ka-live-in ng mama ko. Linawin ko lang ah, hindi kami blood-related ni Jaden. Magkaiba kami ng mga magulang. Namatay ang tunay kong papa at namatay ang tunay niyang mama. Kaya ang mama ko at ang papa niya ang nagkatuluyan. Hindi naman kami masyadong close ni Jaden kaya medyo nabibigla ako sa mga naging kilos niya that time. So, pagkatapos ko siyang i-text ng ganun, nag-reply siya ng, talaga babawi ka? Well, nakakapagtaka kasi ganun yung reply niya. Pero ipinagsawalang bahala ako na lang. Then, sa mga sumunod na araw, nalasing na lang siya. At yung pagbawi pala na na-expect niya sa akin ay yung mayroong mangyari sa amin. After nung gabing yun, madalas na kaming magharutan sa bahay. Nakakailang nga lang kasi hindi sanay yung ibang mga kapatid ko na ganun kaming magharutan ng stepbrother namin. Pero maraming beses na naulit yun. Lagi kami nagkikeme. Hindi ko na mabilang. Basta, maraming beses na may nagaganap sa amin. That time, fubo pa lang kami. Parehas din kami ng pinapasukang trabaho. Delivery rider siya, ako naman kitchen staff. Well, after 1 week, umamin siya sa akin na naguguluhan siya sa nararamdaman niya. Umamin din ako. So, parehas kaming naguguluhan. Tapos, sabi ko sa kanya, di ba ang rule natin bawal ma-in love? Sumagot siya ng, anong magagawa ko? Mukhang yun yung nararamdaman ko. Akala ko nga titigil na kami sa ginagawa namin. Akala ko nga iiwas na siya. Pero, that time, wala eh. Ramdam ko na rin na mahal ko na siya. Kaya lang, pakiramdam ko, hindi kami parehas ng nararamdaman. So to make the long story short,
Niligawan niya ako. Sinabi niya sa akin, naliligawan niya ako at magpapaalam siya kay mama. At magpapaalam rin siya sa papa niya. Dahil alam niya na maiintindihan daw nila kami. Alam niya raw sa sarili niya at sa puso niya na mahal niya ako. Sa akin niya lang daw nakita yung alaga at pagmamahal na kahit sa dati niyang naging girlfriend, hindi niya raw naramdaman. Ang nangyari, nagpaalam siya sa mga magulang namin at sa mga kapatid ko. At hindi nga kami nagkamali. Wala kaming panghusgang narinig sa kanila. Tinanggap nila kung anumang meron kami. At yun yung nakakatuwa kasi pamilya namin ang unang tumanggap sa amin. Ang sagot nila sa amin, hindi naman kayo magkadugo eh. Then lumipas ang isang buwan, sinagot ko na siya. Private ang naging relasyon namin. Dahil nga sa kalagayan namin ng stepbrother ko. Alam namin na maraming hindi makakatanggap. Alam namin maraming hindi makakaintindi kung ano mang meron kami. Pero itinuloy namin. Dahil sabi namin, hindi naman sila yung pakikisamahan namin kundi ang mga sarili namin. Tsaka ang mahalaga sa amin, yung sarili naming pamilya ay tinanggap kami. Kaya wala kaming pakialam sa mga taong makikitid ang utak na akala mo kung sinong mga malalawak ang pag-intindi sa sosyedad. Mga wala namang ambag sa buhay namin. Kaya wala silang karapatan na husgahan kami. Hindi nagtagal, ibinulgar na namin ang relasyon namin. Dahil sa totoo lang, mahirap magtago. Lalo na kung mahal naman namin ang isa't isa. Kaya nung birthday ko ng April 2022, nag-post kami sa FB na kami. Maganda ang naging takbo ng relasyon namin. Pero sa lahat ng saya, meron talagang pagsubok na ibibigay ang Panginoon para mapatunayan siguro ang pagmamahal sa isa't isa. Then one day, may tumawag sa cellphone ko. Isa sa mga kaibigan niya. At ang sabi, nakita ko si Jayden nakasakay sa mobile ng pulis. Nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Nagunaw ang mundo ko. Humagulgol ako. Dahil pakiramdam ko sa isang iglap, malalayo siya sa akin. Sanay akong andyan lang siya palagi sa tabi ko, na kahit madalas kaming magkatampuhan, andyan pa rin kami para sa isa't isa. Nakulong si Jayden. Nang puntahan ko siya sa kulungan at natanong ko kung anong nangyari. Na-checkpoint sila. Nadamay siya sa angkas niyang may dalang droga. Nanlumo ako sa nalaman ko. Sabi ko sa sarili ko, malapit pa naman kami mag-first anniv. Marami kaming plano para doon. At ang sabi sa akin ni Jayden, malalampasan naman namin. Hindi raw kami bibigyan ng Panginoon ng pagsubok na hindi namin kaya. Sumang-ayon ako sa kanya. Sabi niya pa sa akin, sana kahit nandito ako sa loob, huwag mo akong iiwan ha. Kitang-kita ko yung pagtulo ng mga luha niya mula sa mga mata niya. Dagdag niya pa, kasi sabi sa akin dito, wag na raw akong umasa na may babalikan pa ako sa labas. Sabi ko naman sa kanila, iba yung asawa ko, hindi ako nun iiwan. Sinagot ko siya. Napaluha na rin ako. Sabi ko, ano ka ba? Hindi ako magpapakapagod na puntahan ka rito araw-araw kung ipagpapalit lang kita, no? Ano yun, lulukohin kita tapos pupuntahan kita dito? Para akong siraulo nun. Ayokong gawin sa'yo yung ginawa ng mga taong niloko ako. Kasi kahit kailan di mo naman ako niloko. Tsaka mahal na mahal kita. Hindi sumagi sa isip ko na iwanan ka. At huwag mong iisipin na pabigat ka sa akin.
kasi mahal kita at maluwag sa puso ko na asikasuhin ka. Until now, DJ Rocky, nakakulong pa rin siya. Mag-iisang taon na siya sa July pero lumalaban pa rin kami. Dahil alam namin na magsasama pa rin kami ng matagal. Alam kong bibigyan kami ng Panginoon ng tsansa para matuloy yun. Patience is a virtue. Ika nga nila. Mabilis lang ang panahon. Magkakasama uli kami at sisiguraduhin namin na every single moment namin ay magiging masaya. Sana mabasa mo tong storya namin. Para paglabas ng jowa ko, mapakinggan niya rin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jessica. At ito, ang aking secret file.